I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ikang bala, kang lang ka pala may schedule. Eh tayo, mga pala tayo schedule. Ali, ikang magka-schedule ka magkakanya. Schedule mo. Kaya Sabado yata yan, pwede naman kaya ang Domingo yan. Pwede naman. Sabitan na ang kaya nito. Formal invitation. Ngayon kaya na yan, hanggang 9 to 22. Aba, Ako pwede mo kitulit ka. maluto yun eh. Nukulang-kulang. Ano eh? Nagkabit na yan yan. Balo na yan, kanya-kanyang tanong. Ali, gulat sabihan. Nilungat ang pera, buwan-buwan di ba? Manigil ka na po. Okay, open. Kay, bawang, sibuyas. Luya. Alagang at bandanan, pwede na siguro. Pwede rin siguro. Pang manok ka. Ayun, magbubuwan na manigil ka po. Daragdagan. Sabi ng 150 manok. Kan George, dakal ni. Dakal na ito. Kaya nga. Yapi pala baka lagyo. Ali, lahat ligtas. Kaya talaga million Kaya pagdatal ka baka lagyo eh. Ay, bakit na kayo? Baka nito, mga malaya. Ano yung nagkakilala? Ito na kami mo. Ito talo mo. Kaya niya nyo nili. Tama na yung kanasira sa ali. Ingat pa yan. Permane pa yan eh. Mapasay pa po sa bating dito. Ingat lang ako yan. Sino mo yan pala? Kabibit ko. Bala rin ang bit mangyari ito. Ali! Ilang may pagpirmang kaya niya. Hindi magkakagay. Yung pamitikan, hindi na may pagpirmang. Sana ko na. Basta luto na niya parang yun. Yung magluto niya. Yung yasa magluto. Kasali ka tapa. Oh, makanatamon ka kaya ni Pres. Mapaldakta mo eh. Mapaldakta mo. School brigada, kick off. Kick. Kick, paldak ka. Oh, mapaldakta mo kaya ni. Ika na, pumunta mo ako nakataon. Kaya nga po yung kaya lang yun eh. August na eh. Malapit na eh. Oo, pero alin, Bruce, ba? Doon ang pinakakain mo. Yung tanong pwede yung Domingo yun eh. Nagduti na eh. Pwede na ba niya kay? After lunch. Bata, sigurado mga timuta. Panapon eh. Yung assembly na, alas 7. Oh, alas 7 yan. Nakikita, pwede tamo siguro. Kapag may nabak. Hindi niya pa ceremony eh. Ay, itanong makikita sa ceremony kasi ito lang bro. May nabak na. O magsalita ka pala Kenny o. Ay, Kenny lagyo mo. Ano? Malatali na, punta talaga. Kaya Kaya mo sasabihin yan eh. Punta. Hindi mo nung galta mo, mga ka rin. Kaya mo sabihin po tayo. Wala, mamiro ko mo. Ano pwede tayo naman ipag kinabak? Oo. Ano po tayo sabi sa nito? Siya, ados namon eh. Ados, to siya. Ha? Ados. Ano to? Ados. Ano na rin? May alajes. Ano na yun? Ay, masabi nga na yun eh. Ano yung binago? Kung saan natin Pag kinabak. inausig ka, roda. Oh. Roda. Grabe mo eh. Roda. Mamusok lang kawan. Ikadago na yung pinulo na na. Wala tinanggap eh. Wala ko kapatid mo. Ay, mga salika na tayo. Mga salika mo. Wow, pwede. Hanggang Waport, pwede. Biniberde? Wow. Biniberde? Basta niya kaya be, simento ang pong kay. Siyempre niya kalaki ako. Ano yung wala nga be? Kita mo, pwede. Pwede. Pwede, basta kapit ng ngay. Pwede. Balo pa kasi pag waport, kung waport eh pwede. Pero kapit na pwede. Kapit na, deliver na rin. Dapat ano yan, semento. Hindi na kaya bigay. Pero nung kapit na yun, Pwede yan. deliver. Deliver na rin. Pero waport dali. Kami kasi itawulid ka pa itang grabangit eh. Parang hindi yan. Hoy, kaya kayo! Ay, tendas ka kamo. Okay, ma'am, dahil tayo? Hindi kayo pinaputalanan? Kaya po eh, mga Tinda. posisyon na po kami sa Rogi. Yes. Oh, Yes, basta basta. pong August 16. Basta kaya yan? Opo. Palok na. Dito sa Sampalo, kawali rin eh.
Piyestang barangay na. Kesa mo tiyaw sa mga. Alang mamasa ka nita. Di kayo pala mamyalong ka dyan eh. Ating mamasa. Hayat ka, apat ko pala. Yeah. Mga tamunta, kailangan pala matatakad, babasatan. Yung mga kami tataka rin. Mandita, ano sa manyan? Lakad lang nga. Halo, Mini pala. Pagkaya ka lang ba yata? halo, ang big time lang niya oh. Lalo ba? Lalo? Lalo? Kaya mo bro, baka kabit, kaya mo niya kabit. Puta masugat lang kaya kamong plate number. Kaya nga. Sana all maka BMW. Yan. Pagdala katang kapote. Oh, katamburan. Apa yung mabayan? Rapido. Kaya matlian, bro. Rapid. 3.5. Banyak mix ng maduribo yan. Rusi. Rapid. 150. Pabanwayan. 3 na, 3. 3.5 pabanwayan ang mata. Something yun. Pero mas masating kang master. Walang fee. PM. Rusi. Yung Rusi ko nandun na yun. Katabi. Max. Saka na ako. Yung Rusi ni master ito. So, Rusi ni master. Yan. B-Max. Rapid. Tapos yung sa akin. Ano kasi yung unit? Kakalimutan ko lang. Oh, ayun na naman gawa niya ng drone dyan. Ayun yung best niya ng kaya. Ayun yung best niya. Pero kasang ba? Lalo mo na. Pagkakit ka. Malan niya mo, hindi mo sa tol. Oo. Wala mo makukutob na ako naman. Kala ko yung tirahan ko na yun. Kita kalele ng master. Payawakan ko na ako. Alikang kay payawakan na. Iyak-iyak pa na. Ali, may payawakan ko tangke. Tukot tangke. Ibang bagay. Nabubulat. Pupulot na wala ako. Wala ko sinabi ka ako. Wala. Wala pang der. Kaya pangalo dito yung... Ano? Sumabi? Eh, bubulad. Kung sabi ang sagangge. Hindi mo tama ka rin. Oh, kumana kang gabi. Bubulad. May tunga ako kiki. Wala akong dimulad. Wala lang. Nakabalo ko rin. Mas na ako meto. Bubulad mo. Ano ba? Isip pa ako. Ali, pre. Ano kasi pamay ko? Ano nga meron si kakaya rin, pumalatan na. Hanggang dimdam lang yung makalakan. Hanggang kilo eh. Kakatulay ko may dyan, tiyan. So, kay barangay na napanyag dyan. Kaya kay Burito King Lucy. May kagawad ka kaya na. Kaya yung patunan niya. Ganun yung patunan niya. Nakalis sa sabihin. Para po ito pag-inis na na yan. O, nung kapit mo na tanang ka.
Pero may mga kahit loud pa rin kasi Ano yung sabihan mo ng kawayan? Diyan ang daan. pwede mo na alam. Pang... Puwan. Ayaw, puka. Ito? Oo. Sabi ayun. Kaya pwede mong bawa din yan kung nakagili ka. Kasi tayo pwede mong paupupuro. Kailangan nakalimutan. Oo nga, baka matahan ka na mayor. Anong kanina yun? Patawag na, nakaupo yung ano mo yun. Eh, sino yun? Sino yung nakaupo na yun, ha? Hindi ka namin ka nagtutulong pa. Nakapad yan. Nabi. Marami ang mga kwenta pigay ng body. Maraming nakapag. Nakapag may kano ka. Nakapag ka. Purpose kaya o wala pa. Kanya na. Sige, hindi siya ako. Tapos mo lang bagyan ng tayo. Dapat kung gagawin may report, halo ka yung bakit niya, magkatanong ka. Hindi nga marunong magsulat. Pero makasama Parang huli. Marunong yung driver eh. Ang huli sa akin, gumanisip. Hindi nga marunong magsulat yun. Ito ang alam lang ba? Hindi marunong ang Maraming maluluslos. Yung sus ko kami manipid ko, ay Hindi marunong yung driver. Pwede ba huliin mo na hindi na marunong manisip? Oo, binibigay yung mga. Kaya ang dani, Timoy ni, Pampanga. Hindi na may alablock niya. Anong bayad ng tubig? Reklamo na. Alablock, sila kagawa ng patong. Hindi na may ista ka. Hindi, katalian yung ista ka. Katalian yung isang dali, katalian yung ista ka. Tumibigay Punta tayo, floringan me. Floringan me. Punta may floringan, hindi po yung bayo may floringan. Kasi pwede ang PVC, ito kita may kuluwan na. Kaya mababalag kita mismo mo. Kita, ista ka. Ista ka. Bayan yung malulus-lus ng ista ka. Siya na lang dito, kumain lang, magpukunin niya, maglupok niya. Pero ang BBC, bumili kayo, bulok ng Katulad sa sapa, naglulog ka niya. Nilog pa lang, nilog yung palinig niya. Niya pala sa akin. Ano ka? Ako tayo. Oh, ano? Ito ko Frank Mortes. Ano daw? 10. Ibigay ka panapon. Alas 4 nga rin yung huli. Alas 4. Tagal na lang. Tagal na kayo. Mga bigay ko alas 4. Halata, nakanta nila sipon eh. Sarado na yung pwede. Walang gatang. Sarado na. Kaya lang, ang ganan mo kasi Hindi man kasing gaya mo kasi pwede yung pangalan mo. Buti kinabili ka na. At nga pwede kong dumi, hindi na natin tangkal ka. Eh, siguro kasi wala rin po. Kilala natin. Kumulang ka na. Kulong. Kaya kulong tinitira. Wala naman siya. Kilala ni siya yung mga victim niya. Eh, pasigurado tayo. Gumagay si San Diego. San Diego. Inulo yung bata niya. Bata niya yung Yung overboard ka. Kami IT. Magkasama ni San Diego. Valerio.